Ilagaro na ni Rugi nga iba sa papagayam, ti pakasaritaan, di pagayam tayong Arlene nga napoluan. Buya. Dear Manong Nemi. Kasta unay tinagsak ko Manong Nemi, idi makaawat ak iti text message, manipod aking kukuha ti groceria nga nagaplayan. Agreportak kano nito no Lunes Manong Nemi, sa paek kano, kahit kabutag lukat iti groceria iti oras ti alas 6, sa pulong antak sa Giant before 6. Maragsakan maddananang kinitatang Manong Nemi ti addang pagtrabahuak. Adun di kiti nagtrabahuak Manong Nemi ngem adda di kiti kundawang no apay nga sa anak nagpaot. Sa anak nagpaot, idin to ta nasaya at met pa nagtrabaho Manong ngem siya kamo. Ta adda di kiti mang perdi kanyak. Dada di ka po no apay nga liklik-likak di kiti tao nga saan nga manggustuhan niya. Tsaka mo no anya ti adda ti buyak bunulangak Manong Nemi ta. Kukurso na daan. Napi ko mamot baba wano lalaki ti bang kursunada kanyak. Ngem kasla amo pa tinadlaw ko nga lalaki nga nagkursunada kanyak mano. Tanokit kitak met ti rupak ti buyak iti sarming. Dito ka di medyo natarid nga timid ko. Kasla ngamin ko na ti rupak kasla nag-triangle. Idin to talaga tumakit kimampuso ko na da. Salasalud-sudik kanot kininanang no at naginawan na kanya. Di naman among ibaga mano. Basta hanoan kanot malagip na. Gustuhan na iniinawan na ninanang. Talo kang mga kakabsat Manong Nemi duwa nga lalaki ti inauna kat siyak ti burdek. Okay met ti rupa di ti lalaki nga kakabsat ko mano. Hambat nga triangle. Kwadrado ba kay dia? Yung napimpinas ko mapen kahit ko na kwadrado ti tinupak na ti medyo nagtarid ti ulok sa nagtarid ti timid ko. Sila panagana mo, sila diya mo. Manong Nemi idi agreportak 5:30 adda ako niti sango ti groceria. Adon di tinadanon ko ditoy Manong Nemi. May sa kadakwada ti masideg, hi. Apa da katoy? Nagaplayak, nagaplayak. Nagaplayak hindi itatlabo nga sumrek nga agtrabaho. Apay. Oy. Oy, Agnes, makanto yan. Apay. Ano naga mo? Arlene? Ni Arlene, no? Damo na kano, sumrek kano agtrabaho ita. Kadwating agtrabaho. Kaya, anong pego ma? Di ba? Nagkasapulan tayo talaga. Kompleto tayo, kompleto tayo aminin. Kapag ataswa ka din, di nagkasawa. Nimbag man tinalo na ka ni boss. Nag-applyak. Kalpasan na, tineksan na, ag-report kang ko na. Awan siguro sa bali nga maalanan na niya. Apay mo, ano kung magtibirensya tilangak, tibuyak, tada tirupak tikit kitaem. Gaganga at kasarsalita kang harod tarupam tikit kitaek, alangan mo nga tabarukong mo. Hamad nga nga natangsit tabarukong mo. Hamad nga pintas mo. Si Kamet, dig na. Hanggang guyuyawak ka sa guyuyawak kaya. Ibagbagak lang si Pudno. Nasaan nga napintas ti buya na. Hanggang po ata napintas kayo. Damat lang. Napintasa. Kaya, kinanti lang nga. Napintasa. Nga ori no saan nga umay gumatang di kitay gumatang. Ilalalo ka na kitay babaro. Sus, umay dang umay. Kit iti pwesto nga ayan ko ti umayanda. Ar-arakan dak na kitay lalaki. Nungem no way. Ada boyfriend ko. Guwapo ti boyfriend ko. Daniel tinakan na. Kang kanahin mo may nukanto no mailiw. Kad mo ada nagiti gundawing aglingad kami. Kad agbinisito kami. Ay, manglokatan. Ewan gayam, Arlene. Inuto nga pwesto timbaga ni boss kang ka. Imbagak met mano. Uy,
Agkaabay tapay, Diyos ko. Di ka binigat, inaldaw, minalam nga, makakita kiti. Sa nga napintas ng buya. Manong nimi nakasaksakit mo din, di pa nagsasaw na ito nga digna. Napintas nga peso. Talagang nga makita nga sosyal nga asikason na ti langana. Ti buok na, naghinis ti kutis na, napindas na drakelpet, korimatmat na. Kasalahan nga may bagay, nagbaling nga sales leader ito. Kumakan at ito bisina. Anong name kami nga roden itiya nagtrabaho. Hala digiti kundaway manong name iti pwesto nga ayan kukit saan nga naurnos. Siguro digitay customer nga may gumatang ag groceria. Alaen da sa dahang sa da isubli, halapintas pa nang isubli daw no. Madalapos da. So nga inarabing ko tinangurnos manong name. Idag sumbangin nga pwesto. Nakawara-wara. Isang inurnos ko manong name. Aging ka manong name nga madama iti panagbisita ti supervisor mi manong name nga nyam amoy din ni boss taking ko katiguro sa ima itayan ko. Sige dati ka barbaro? Uwan ma'am, Arlene tinagan ko. Bagman keng kata, amo makitain nga doon niya di kita naskin nga mornos. Sipsiputan kay ngorot kita sigarat makita nga trabaho. Uno damo, kaya mangipakita kaya ti pintas. Ma'am, talagang nga, noan niya ti nasken nga trabaho, sa trabaho. At siguro yung experience mo ni ti grocery, Adan, ma'am. Isumot talaga. Sige, keep up the good work. Arlene, thank you, ma'am. Siyempre, manong name at digiti kundaway, nga ado digiti umay agkatang at paasisda, tultuluwak mo tida manong naming, doon dada iti pwesto. Hilin to manong name it ano awan manong digiti umay agkatang, umay ni digna iti ayan ko aban. Ay, agpagkatawa ka. Dinamang ko. Nagkatawa nga mintilang kami. Siguro, no damang ka-discover kanyak nga producer iti pelikula, baka alanak, pang-comedy. Pang-comedy. At katawa ka talaga kami. Natarid ta ulom, natarid pa itamug, timid mo. Kaskala, kasla tayo, kengkay. So, anak lang talagun on, mano. Anang arod, kasta siguro ugali na ito, nauyaw, iti buya, nga makita na. Napintas naman kami nagpaiso. Naging gama ng nami nga talaga kang kanayon tak nga dati saksaktan ng naruna kinidina. Ananawain ba't ni Agnes ni Dina no kastang nakaro, dagiti bagbagahan na kaniya. Iti may isang aldaw manong nami nga aday man nga nakagwapo. Nagagangin mo't lang tarwatan na. Iti ayan ni Digna tinapanan naman. Medyo simbiri pa. Ala, nagkinarakop di kiti loko. Ala, nag-lips to lips na. Ala, baka makakita ka dakwada. Siyempre, naka-CCTV na ito, sigurado. Nga mapagapaman mo't lagi diya. Takas lalatay, nangipagsanda lang ti edit itong kalmay sa kadakwada. Daniel, manong name tinangig ko nga inyawag ni Digna kenkwana. No agabay da manong name talagang agbagay da. Kuwapo ken napintas. Awang gayam, Daniel. Sweetheart, adayam amukan ka. Siguro no makitang tilangana kita katawa ka. Sino? Ada tabangir. Makamaya. Manong name kaslasaan kumot nga nang medyo nagpimalikodak manong name nga naging oornos ka digiti kayat kong ornosan. Dito masidegda, hi Arlene. Amo, maragsakan ang unang yung mangyam amukin ka dato'y boyfriend ko. Kuawo, di ba? Dahil tumalya ka na. Di ka mabain, nasasarita ka nga nakalikod. Si Mango Akmet manong name. Di reaksyon manong name ni Daniel Tikinitak.
Aw matanyawan na reaksyon na. Ni Arlene ni Daniel, ti boyfriend ko. Iniyawat na ditakulap na manunimi kat nagtinakulap na. Waragsakan na kamakamamukeng ka. Arlene. Di ba? Nakakatawa tila na. Ito taro pa na. Taulo na nagtari. Timuging na nagtari. Baglagi din ta. Handa nga kabuteng. Nagiti customer. Sabi ko makabuteng da. Katsamad na kabut-buteng tila nga na. Kinunamat ni Daniel, mano. Ngayon, agkat-katawa din ako, ano ba nagkat-katawa? Siya lang yung nagkat-katawa. Siya lang timang kat-katawa kong kuwana. Kaya siya, kanak mo makakatawa. Sabi nga, di mo amo nga respeterin. Nuwan yaman ti buya. Uno lang at iba atong nga tao. Hey, Daniel. Sabi ka sila isot kanunungam. Inakon. Aguri ka. Apay. Tiyak lang makitan mo ng reaction mo, ang katawa ka kuma. Di mo katawaan, di padam nga tao. Tao ba na katawad ta? Kapit, bisuot ka. Awan? Sige na kon. Sige, bye. Sabi ka sila makagura ka. Awan. Alayin ka nga din. Thank you, may naksinarong ka. Hindi makapanawan ni Daniel manunemi. Imasidig kanyak manunemi kinakigtutak. Hindi sipatan nak manong. Hoy, sipat ka. Gaga. Di na, ano basol ko? Ano nga basol ko? Ano nga? Pagkitan, naramid mo? Ano kung mataramid ko, madi? Sikat at aramid na nga, madi? Sakit siya pabasola? Nagkrusonada ka kini boyfriend ko, ala. Ano pa nagkrusonada ako nang? Di ka maawatan, digna. Muna kasla sikat isakit na. Kasla nakasao pa itimadikan niya. Nakasao timadikan ka. Gabot na madimat nga teraramidam digna. Ano nga madi? Si Kangar timayat. Idin to tarupam kat na nagalas nga buya. Saan nga naalas ti rupak? Saan nga naalas ti buya? Dahil ito tintad niya po Diyos kanya. So nga, irespetaron ko mama ti buyat tunggal buya, ti buyat tunggal tao. Agas pa nang respetar ko ken ka. Ngayon no kasat araramidem. Ang kamabaling respetaran. Kalkalabanin na. Napit ka pa dito. Ako pa makabulan mo. Amok nga naka-CCTV ato nga lugar. Saan ka madanagan? Kapata, saan nga siyak iti kagura mo noong tandig iti aking kuko ka dito nga pagtrabaho ano dikit sika. Hoy, tapno ipagkaking ka. Iti kasdi nga napasamak. Ha? Mga ramin dakti pumuspusan. Tapno maikat ka dito. Marami dun lang tatikayat mo tigna. Basta para kanya. Awan ti mading raramin. Manong nemi dito'y balay na ibagak kalatatang kininanang ti mapaspasama. Alang at anak no, palpasam laingin dato'y nga bulan sa kanto agikat. Manen tatang, manen. Kang ngalamin lang ta nakastoy. Ako man at pagpauta ko nga trabaho. Gak po kala ito'y buyang ang dakan niya. Kasla da kami kinitatang mo't pabasulam. Gabot kasta nga buyam. Ano ko madiferensya ta buyam? Sabi nga may nagbarinduyog tila nga. Anak, sa nga buya ti magsasaritaan. Di da kaungam. Agtalinad ka kumana pa kumbaba. Agtalinad ka nga nasiyaat. Iti trabaho, nasiyaat ka ti padong nga tao. Uri sa nga nasiyaat ti padong nga tao, nasiyaat aklataking kuana. Tingnan ko na dang nubatwan da ka. Iti bato midat tinapay. Nadagarupon na. So, anak, anong samlata? No anyaman ti, may itid kan ka nga panubok. Panubok. Sabi ka naskan nga masubok ka.
Anya mom, iti kinapakumbabam, ket dumteng to keng kati swerte. Swerte, anamin kayat mong pagbalinan. Pagbalinan, kahit ko sa no, mga asawa kanto, makiasawa kanto, ano yun, kayat mo pagtungpalan tagbalin nga pamilya. No, at agaram kanya ka, o matpagaram. Kalinto na at agaram, kat ipatpatag mo mat, kat ipatpatag na ka, ano ti, ara-ara pa apam nga, kinapintas ti panagbiag, bangunin niyo pamilya. Siyempre, agpimpinatag kami, mandaan kami ti, medyo nasaliwan mo nga pa kasasaad, panagbiag. So ano, at agaram kanya, kat gagangay lang ti trabaho na. Tsak kaya, ang imno talagang isot ipatpatag ko. Apakit nga saan, basta langit na muna tagsalukag. E mawang ka di pa tinakurso na daam. Sabi ko, mga siyak tagkurso na daanan. Kagangay lang dito ti babae. No, at dali ti lalaking agkursunada iti babae. At damat dagi ti babae nga agkursunada iti lalaki. Awang ka di pa'y. Problema nga rin dito inanang eh. Ano kahit mga sawan? DJ boyfriend, ti manguyaw kanya. Iso pa lang tinang ipakita ti panang respeto na kanya. DJ panang sakit na kanya, imbes nga di girlfriend at kanulungan na. Nga dahi tamat tinang gurahan, hidig na, kanya. Taapi ka nga siyak dadadang isakit na. Ti kanulungan na, api nga saan nga iso nga girlfriend na. Kasi tinapasamak nga inyam amuna ka. Nidig na iti boyfriend na. Tapno makita na no anya ti buyam kitag katawa. Kuno laisan na kamit kasta. Kuno. Imbas ko mga katawa ni Daniel. Imbas ko mga natay laisan na kuno anyaman ti pakita na nga reaksyon na. Insakit na. Respetarem til boyat ti padam nga tao kunana. Dikat kahit nga sawen. Napagsawaan na nidig na iti mandikan kwa na. Agas pa nang isakit ni Daniel kanyak. Ket? Iso palat nangaramid kanyak ti kasyahin. Nanang, jay boyfriend, ti manggurgura, mangkatkatawa kanyak, kontrabidak. Iso palat madlaw ko kursunadak mo't nanang. Kanya tamom, baka sikaitan ti kayat na, imbas nga ni Digna. Nata? Walang nga nakapimpitas ni Digna. Pero mi, agbagay da. Siyak nga rod. Anak, na dumaduma ti prinsipyo ti bang tunggal maysa. Anya ka mom, no dahil nga ugali niya Digna ket saan nga kayat ni Daniel. Nga dahil nga ugali met ti kayat na. Naglanariga na mapasamak ti bagbagayo. Kaya yung asawan, isinan ni Daniel ni Digna ket siyak ti armen ni Daniel. Ada posibilidad na. Siya kadan di kararagsakan nga mabahay dito yung lubong nanang nukas pagarigan lang. Manong name Kim Maro dagiti pasamak. Dahil di kabigatan na nga simreka. Imasadeg ni Digna. Arlene? Digna, kasla seryoso ka. Talaga nga seryoso ha. Dati-dati no kasarita na katawa ka. Katkatawaan na. Itakat saan? Kabuta kayat kanto nga makasarita. Sikakin siyak laing. Into no rumor tayo numalim. Tapay, adara patiguna nga pagsaritaan ta. Sige. Naburbur siya anak manong naming no anya ti pagsalita ami kinidig na. Kasta nga rod tinapasamak manong nami sumurit ka kanyak sadya ti pagyananta. Kinunana, edita rumwar kami manong nami kitagsaran ti groceria. Hindi makadanon kami manong nami ti medyo nalingad nakigtutak itong painak. Uy! Abi itong painak! Wala, pumalas ka! Bumalas ka! Anong pasol ko?
Ano basol ko digna? Basol mo no apay nga insinanak ni Daniel. Ah, basol mo. Isang nung ta ulitin, paglanamsan ka, balsan. Nagpinungot kami manunay ket kakaasi ni Agnes nga na magsina ka na kami. To'y tutik pagkakin ka. Di ka langin sumsumrek into ni bigat. Tano sumrek ka pa into ni bigat. Adada ka sa mapasama kang Carlin. Basol mo no apay nga insinanak ni Daniel. Basol mo, basol mo. Pagtaltalnaan ni Agnes manong name ni Digna. Talnakan, talnakan. Ako madlanti aking basol sa angas sikay. May sakabay, Agnes? Siya kuman takanunong ang tagayam na. Jack kayat nga tutulong nga gayam ti madit ugali na. Hindi pa ilang nga madit ugali nga ibagbagkan ka nga ikatem. Di ba? Si ka man aking basol no aming sinalakan ni Daniel. Gapo ti ugalim. Ti awan res... Datataga pa? Ha? Datataga pa? O dakay nga rin taga pa tagahawid akon. Hoy, ulitek. Tanusomprek ka pa'y. Talagang nga sa alang nga itong pati maramanam. Dadailak tibiyak mo. Nagbutengak met manong nemi ket nagteksak iti aking kuko at groceria. Timawag. Hello, Arlene. Sir. Pasensya kayon. Kinabud nun na ket mabuybuya mi iti CCTV. Alawan no, kahit mo aliglikan ni Digna. Kahit may pumamat ng kaniti disiplina ari action ni Suna. Adamay ngamin pa nagkakabagyan mi. Kang kanayang kumatamagbagaan. Ket anang arod, may muntulayan nga nalan si Sweldom. Wan sir, ipagtrabaho ang ngaro ita. Kaawang ba sir? Ada bullpen mo tamang halakat ti bullpen. Ken papel. Ta isurat mo na ito itid ko kang address. Nasadya kang ag-apply. Sir? I-recommender ka. Groceria madlain. Agyamanak sir. Agyamanak. No kahit mo aliklikan ti riribok. Sige nga rin. Gaimbas ko mga ni Digna ti katek. Alala ka rin. O si kanti umakar. Ket i-recommender ka. Iti groceria madlain ti amigo. Naragsakan ak madlain manong name iti dagos nga damit lakasukan. Ti pagtrabaho. Zamok nga rod manayan ti agtrabaho manong name iti sabaling groceria ket no kasano ti gagat ko manong name iti naggapuak kas tamat manen nga nagagagatak manen. Adan makalawas ko manong name di makitak ni Daniel. Daniel? Kumusta ka, Arlene? Ala. Sorry Gapukan niya. Nagsina kayo kay ni Digna. Gapukan ka. Kat nadugtalak. Ti madi nga ugali. Ti girlfriend ko. Nabigla ka nga rin iding. Hang matakas dyan ni Digna. Uno, kasya nga talaga iding. Ngimsan na lang nga ipakpakita ka niya. Ngimsan na nga naalwadan naalwadan kita namuak ti madi nga ugali na. Ala sir, Daniel, baka iparit dati makisarsarita ka na iti customer. Sanak man na customer. Umay mangkita kanyak. Siya ti imbaw ni Papa. Nitikit mo sa hoy. Ku kami da ito. Kaping harod nga langak ti saan nga baknang. Kasi tiket mo sa hoy. Amo ka din ni Digna nga ada mabalin nyo? Hana mo. Tayo dinagam-am mo kami, gagangay lang tilangak.
I-date ko, imbes ko mga klas ka restaurant, lapang nga pa iti karinterya. Agsapsapo lang kami ni babae nga, ayatan nak, nga sa anak nga pagnang. Kinagsapsapo lang ni babae nga, adaan iti, napintas nga buya. Abay napintas ti buyak, iti kaongan na. mm, ket no napintas ti kaongam, ti buya ti kaongam, amom ti buyang hamo makitkita, data una iti, pakakitaan ti kinapudnon. Kasi kailan ni Apo Diyos, magkita tayo ka din ni Apo Diyos, saan? Nga mapay nga mamati tayo. Nga ni Apo Diyos ket nasayat nga Diyos. Iti kaongam jak makita ti buya ti kaongam, ngem amok nga dalus nasayat. Mabaling ka di nga may kanto pasyarin di balayo? Allah! Keun Manong name pinasyarnak nga talaga ni na Daniel ket maragsakan na. Maragsakan met datatang kininanan. Ditoy manong naming imbaga ni Daniel kanya kiti I love you. Nanang kaslasanak pala mamati. Tatang. Dito ti kunak keng kaidi anak. Nga nuan niya iti arapaapen. Nuan niya iti kinasihat mo. Iti ugalim. Masupapakan ka. Nangruna ket ibagbagam nga kayat mo iti pamilyan to nga naragsak, nasaliwanuan ti kasasaan yun. O kidam ket ni Digna. Sayang ni Daniel kinidigna. Mamon ng tulakid di. Nakasdigayam nga na siya ati biyagda. Oh, sayang ko na nanto. Ti grasya nga para kumaking kwa na. Imay keng ka. Gabuta si katirumbeng nga magrasyaan. Gabuta daan ka iti. Napintas nga buya. Iti kaongan. Gaman nagkadang yung tatang nanang. Iti panangisuryo kanyak. Panangdisiplina yung kanyak. Tinagbalina ka na siya at kaputa na siya at kamit nga nangisuro kanya. Di Apo Diyos, ti rumbing nga kanayon tayo pagyamanan anak. Aging gaman ng name nga inaklon ko ti panagayat ni Daniel. Darik naktirot ti arakop na ken para dagi di bibig na nga nangamal ka dagi di bibig ko. Will you marry me? No. Kakaklon ka lang, Daniel. Kahit kung di kasawa, takayatan ni Papa ti madaan ti apo ko. Abay, siksi ka lang ti anak na. 5 ka mga kakapsat, kaya lang adada amin ti abroad. Adad di abroad di apo ko na. Sige, panunutek pa ya. Manong nimi ti may isang aldaw. Nagigtutak, edi makitak ta Agnes kenidig na manong name nga sumsumrek edi grocery mo. Tinurong da iti ayan ko manong name. Pinatidkar ko lang tirik na. Hay, may kayo man. Gabuta, kayat kang pagsawsawan. Digna, awan tayo mo kabasol ko. Ano nga awan? Inagaw mo kanyak ti boyfriend ko. Ang kong inagaw. Ngem, gapoy ti mading nga ugalim. Inchina na ka. Kadagyaman naghayam keng ka. Arantang harot ti umay mong pasyar keng katapno agyaman. Gapoy ti panangyam amum kini Daniel. Nagsabat ti dalan mi. Kadung gayam, matultulagan ti kasarmi. Umay ka ito ha. Layatan nag-idi nga tungpain manong nemi ni Digna. Ngem saan namat langin tuloy. Idi igawid ni Agnes. Lukukak, di ka palagnagip. Sinayang mo ni Daniel. Kinamkit ko ka na Daniel dito.
Kamong kagagaya lang nga lalaki ni Daniel, han? Ngayon, kabuti mating mong galim. Badi abuya ti kaungam. Napindas ka ang paiso. Ngayon, madi ti kaungam. Si kamat Agnes, siya man ti kaya mo kanulungan. Diyak kanulungan ti badi nga aramid mo. Kinuyog ka laeng dito, itapno da mga nawa, ti dakas ka ramidem. Tamangan mo, at damang isaklang kang kakit, may balod ka. Laindan. Ay, gayam, Agnes, thank you, ha. Ken na irig na, ha? Ulitek. Umay ka ito. Ito nagkalay sa kami kini Daniel. Manong nemi dakam nga ro tinagkatuluyan kini Daniel ket nakaragragsak kami naragsak med datatang kininanang ken naragsak dagiti kakabsat ko. Tas yak laeng kano iti kamang iti nasalinwanwan ken nasayat nga pamilya. Adan kami ti kabukbukudan nga balay kini Daniel ken adan kami ti tallo nga anak nga inregalo insagot nga Apo Dios kada kami ket maayo ni Papa, ti katugangak manong kadigiti apu ko na. Isuda kin ni Mama na asawa. Namin manong nemi tinang manage kadigiti tallo upat nga groserya manong nemi nga impatawi din da papakin Mama kada kami hinaganen nga da tinadumang syudad iti region. Ni Digna awanin ti damag mi kang kuana. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong nami, thank you, ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko ma, dapat na ibatik nga adal, liliwakit pagsarmingan ti biyag. Ito nga rin, nga pagaya mo, Arlene.